Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon, magti-tiktok kasi mga pamangkin ko. So, nag-set up ako dito ng kanilang mga gagamitin. So, ito yung mga gagamitin nila. 1, 2, 3, come on! Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon, magti-tiktok kasi mga pamangkin ko. So, nag-set up ako dito ng kanilang mga gagamitin. So, ito yung mga gagamitin nila. So, ito yung cellphone ng pamangkin ko. Nakasetup na dyan sa aking tripod. Tapos, ito yung ring light na 7 inches. Very, very good. Very good na yan kahit 7 inches lang yan. So, ayan. Medyo malakas na yung ilaw niya kahit 7 inches lang siya. Maganda na siyang gamitin. Diba? Very good. Ayan. Doon mo